ito pala yung nyug mga guys. Bago pala natin siya lagyan ng abono, so kailangan natin linisan muna. Yan. So tanggalan muna natin ang mga ganito niya mga guys. Yan. So kailangan malinis yung nakabalot dito sa mga ganito niya mga guys. Tanggalin natin itong mga ganito bago natin siya abunuhan, para pagka ma-absorb na niya yung abono natin na nilagay, diretso na yung paglaki niya. So, wala nang pipig dahil itong mga ganito mga guys, ito yung nakakapigil sa paglaki ng nyug. So nakakabagal sa paglaki ng nyug pagka mayroong mga ganito. Yan, kailangan linisan lang. So ito, yan, malinis na ito mga guys. Yan. So nakapag-abono na rin tayo niyan. Yan. Dito. Yan. Ito. Malinis na rin yan. At may abono na rin. Ito. Ganyan. So sipagan nyo lang mga guys na linisan para mabilis lumaki yung ating mga tanim na nyug. So yun lang. At sa mga may tanim na nyug dyan, pwede nyong sundan lang itong ating mga videos mga guys, no? So sundan nyo lang ito at makakuha kayo ng idea mga guys kung paano natin pinapalaki yung nyug. So yun lang mga guys, at maraming salamat po naman ulit. Yan.